sa mga teachers. Kada kuwan, kada makuwan mo ni siga. Doon kay agnaong dara. Pamligas? Yes. Ay, sa daday pa siya nagkuwan, day. Hi, Sir Limon. Laptop, day. Oy, hi, sa oy. Siya. So, padong mi manguli unta, tsaka gibunok man ang ulan, earth. Earth. Earth by earth, ay kay buwan by a gyud. Oh, muna sila mga manok, mga basang sisiw. Mama, sa kagibutan ni mong bag. Juan, Juan, bili makakang naog. Ano na, bing? Hindi ko manaog. Ano na, hay? Ang pingi na, hay. Magpagtugan mo. Hoy, sana. Bukat man iyan. Ay, magpurpag eh. So, muna siya, pagkuhan, oh, di ka uli. Mo yung mga kinaboy sa teachers. Struggle is real. Struggle is real. Siya. Kuya, hi, sada kuya. Bigat ka rin? Wait, kuhan din ha, ah. Kinabake. Grabe siyang uwan na mga ini. So, mo lang amo ang driver nga teacher at the same time. Tira, tira, tira. Pag magsiguan, di siya nagkauli. Kung bag mamayla, basta magsiguan, di siya nagkauli. So, sexy kayo si mamayla, bisiguan. Bisiguan na na. Perfect. Tapos, oh. Wala na yan. Kuya, hi sa kuya. So, muna ang tagbit-bit, alas sa mo ang kabot. Ito yung asawa. O iyang kabit. Earth, joke. So, alam. Murag manaog na kay kusog man ang uwan. So, kanay sir? Kanina lang. So, hindi na siya muna ng ulan. Anong siya may pabo. So, mas stock up sa mga carrier. Pila ka oras. Hindi siya muna. Hindi siya muna. Mga ari-ari siya may manggangking. Muna may taon ng mga isda. Nga way halin-halin. So, okay sa ito mamalitaan eh. Palitan yung taon ng mga taon. Lokata. Lukata, palihog. Banagtugnaw. Wala nga. Wala na.